Karon ato nang sugdan ang Biztalk uban kang Kapuso Star Althea Ablan. Says, take it away. Kumustahon ta this time mga kapuso ang usa sa mga bida sa prima donna ang batanong kapuso artist na si Althea Ablan. Maayong buntag, Althea. Kumusta ka na? Hello po. Maayong buntag po sa inyo lahat sa mga taga Cebuana. Yan, hello po sa inyo lahat. Okay naman po ako. Ayan, boring na dito sa bahay pero naghahanap pa rin ako na pwede kong gawin. Ayan. Kayang-kaya natin to, Althea, kahit na nasa bahay lang. Continue pa rin tayo sa mga ginagawa natin, di ba? And Yes, isa na tama po. sa mga ginagawa mo lagi ngayon, yung pag-vlog mo. Kasi nakita ko ang dami mo nang na-share na mga recipes. Paano nag-umpisa itong hilig mo sa pagluluto? Actually po, nag-umpisa po yan. Meron po kasing nakita sa online. Dito po yung nag-umpisa. Meron po ako nakita, oatmeal, ginagawa niya pong face mask. And nilalagyan ng honey. Para po yun sa clear skin. So, tinry ko po. And then naisip ko, habang hinahalo ko yun, parang naamoy ko na, oatmeal, pwedeng gawing cookies. Kasi meron na po ako nakikita mga ganon. Tapos sinearch ko po. So, tinry ko yun. And then doon na nag-start hanggang sa vinlog ko siya. Tapos nakahanap na rin ako ng mga ibang recipe. Ganun po. Althea, very impressive din yung samgyupsal birthday na hinanda mo for your brother. Paano kayo naging close pa sa isa't isa? Kasi di ba you have 3 brothers? Paano kayo Yes, naging close Papa. pa ngayong quarantine? Actually po, dahil sa quarantine, mas naging close kami sa isa't isa and nabuo yung bond doon. Kasi actually dati ng mga normal days pa, busy kami sa school, sila kuya sa school, si daddy sa work, ako sa taping, so hindi na kami nagkakaroon ng time sa isa't isa. Sa bahay din ba may mga household chores kayo na naka-assign talaga sa each of you and your brothers at natutupad nyo rin ba yung mga household chores nyo to help your parents at home? Yes po, syempre po. Ako po, ang gawain ko dito sa bahay, pagkatapos kumain, ako taga-punas ng lamesa, ako po yung taga-likpit ng lamesa. Yun po yung gawain ko dito. And minsan, nagwawalis. Ang bait naman, ang galing. Sana tularan ka talaga ng mga millennials at mga kaedad mo ngayon. Ako. At ngayon na almost 3 months na yung quarantine, Althea, maraming mga kailangan na talagang baguhin, di ba? Ikaw ba, ano yung mga old habits mo dati na babaguhin mo na ngayon? Hindi ko mapigilan na bibilin ko yung gusto ko na pagkain. Lagi kong binibili yun lang po, wala nang iba. So yun, siguro po yung pagtitipid dahil ngayong quarantine, natuto po akong magtipid. Pag-usapan natin yung paghahanda mo sa new normal way of education. Kasi di ba mag-homeschool na, mag-o-online na. Ano yung mga ginagawa mong preparations? Actually po, para sa akin, mahirap po ang online. Katulad po ng ganito, mahirap po siya. So, parang naninibago ka, mahirap mag-adjust sa new normal. So, kailangan nating tanggapin para na rin to sa atin, para na rin maging safe tayo. Pag-usapan na naman natin ang prima donnas bilang ikaw yung very strong and very ambitious among the sisters as Donna Bell. Ano yung mensahe mo sa dalawa mong kapatid? Ayan, Donna Lynn at Donna Marie, miss na miss ko na kayo. At syempre, bilang isang matapang sa inyong magkakapatid, responsibilidad ko na ipagtanggol kayo sa kahit anong bagay. At syempre, ipaglalaban natin kung ano yung dapat sa atin. Huwag tayong susuko. Ayan, walang susuko at aabangan talaga namin ang pagbabalik TV ng Prima Donnas. Pwede mo bang magbigay ng konting teaser lang? Ano kaya yung susunod na mangyayari? Ayan, sige po. Siyempre, dahil nagtapos tayo sa kasalan, pero papunta pa lang sa kasal, so abangan niyo kung ano mangyari sa kasal. And dahil medyo nagiging close na si Donna Bell at si Brianna, anong mangyayari sa kanilang dalawa, at anong mangyayari kay Donna Lynn kung magiging close si Donna Bell at si Brianna. So madami pang dapat abangan.
Ayan, naabangan talaga namin ang pagbabalik TV ng Prima Donnas. Pero for now, may TikTok challenge kami sa iyo, Althea, kasi ginawa na ito ni Sofia Pablo. May TikTok. Yes, may TikTok challenge tayo dito sa Regional TV Live. Can you do a TikTok moves or dance moves na pwedeng gawin ng mga viewers natin habang nakaupo lamang? Nakaupo. Yes! Dito lang, naka-split screen lang. Kaya yan. So, ganun. Di kayo mag-wave, ba? Oo nga. Ganun. Ayun. Yun lang, short. Ang galing! Thank you so much, Althea. Ano yung mensahe mo para sa mga viewers natin? Hinaot ko na sa maayong panglawas ng tanan, pray lang tapirme at laging mag-thank you kay Papa God sa lahat ng blessings na iyang gihatag sa atong matag adlaw. Ayun po, maraming salamat po sa inyong lahat at syempre, Prima Donnas po, huwag niyo pong kalilimutan yan. Malapit na pong pagbabalik na Prima Donnas. Huwag tayong susuko. Yes, wag tayong susuko. Daghang salamat, Althea, for joining us this morning. Thank you din po. Thank you. Ingat! Ingat din po. And that was Althea, mga kapuso, ang usa sa mga bida sa Prima Donnas nga may paambit ka nato kung giunsa niya pagtabang sa ilahang panimay samtang naka-stay at home karong panahona. Ug mobalik pa ang GMA Regional TV Live.